Hi, ako po si Travis Kraft. Welcome sa kusina ko. Ngayong magluluto tayo ng Adobong Manacc. Hi! Ako po si Travis Kraft. Welcome sa kusina ko. At ngayon, magluluto tayo ng Adobong Manacc. Kailangan natin ng 4 na piraso ng manok, bawang at sibuyas, dahon ng laurel, mantika, suka at toyo. Una, painitin ang kawali. Ngayon, hiwain ng maliliit ang sibuyas. Lagyan ng konting mantika. Lagay ang bawang hanggang maging golden brown. Ihalo ang sibuyas. Tapos ilagay ang manok. Sangkut chicken. Ilagay ang dahon ng laurel. Ilagay ang suka at toyo. Haluin at takpan. Hayaang kumulo ng 10 to 15 minutes hanggang ma-absorb na manok ang sangkap. Oh! Bakit naging fried chicken ang aking adobong manok? Kainan na! They ask you how you are, you just have to. Lasang bil... Ang sarap-sarap!